Yo, ma'am, sir! Ako si Steve Bantilan. Welcome sa akin channel. For this video, gagawa tayo ng BC Crown logo gamit ang Adobe Photoshop CS6. Ito yung gagawin natin na logo. Pwede natin gamitin for stickers. Pamimigay natin sa ating mga kakilala, di ba? Bago natin sisimulan, huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bell button na rin para ayos tayo, di ba? By the way, hindi ako masyadong magaling sa Photoshop, pero itetry ko yung kung ano yung makakaya ko para ma-share ko yung kung ano yung alam ko, di ba? Sa pagsisimula, gagawa tayo ng bagong file. So, punta tayo sa file, tapos new, or pwede rin control plus in the keyboard para sa ating bagong project. I-rename natin siya sa name na Crown Logo. Tapos yung size niya, ilalagay lang natin inches. 11, tapos dito 8.5. So 8.5. Yung resolution niya, pwede natin gawing 150, pero much better, gagawin natin ng 300 para medyo matibay yung kuha ng logo natin. So 300. So ayan, so medyo delayed. Gagawa tayo ng circle na design. So yun yung unahin natin. Tapos pagkatapos nun, yung text na naman. So ayan. Sinabi ko kanina, yung first na gagawin natin ay yung circle na design yung unahin natin, di ba? So punta tayo dito, ellipse tool. Yan. So dito gagawa tayo ng medyo malaking circle, tapos hold mo lang yung shift tapos drag para makagawa tayo ng perfect na circle. Ayan. Pag hindi mo kasi hold ng shift like nito, mag-iiba yung form niya, di ba? So kaya once nga mag-drag tayo, hold natin yung shift tapos drag. Pagkatapos niyan, gagawa na naman tayo ng maliit dito. Ilalagay natin sa gitna. So Control J tayo sa ellipse 1. Yan, so yung ellipse 1 copy, Control T natin. Tapos hold shift plus alt tapos drag para sabay silang mamumove sa gitna. I-change natin yung kulay. So punta tayo dito ulit. Tapos dito tayo sa pale. Tapos ayan, click lang natin. So na-change na siya ng kulay orange, 'di ba? Gagawa na naman tayo ng kopya ng ellipse 1. Ayan. So punta tayo sa ellipse. Ilagay natin sa baba. Tapos double click natin. Ito naman lagyan natin ng stroke. And gagawa tayo ng stroke na kasing kulay ng sa gitna. So eyedropper lang, tapos click lang yung kulay orange. So meron na. Ito naman, gagawa ulit tayo ng kopya nito. Tapos Control J pa rin. Click natin yung stroke. Double click lang. Tapos adjust natin. Yung kulay nito is color black yung gagawin ko. Ayan. So adjust na naman tayo ng color black. Ganito. Ay. Medyo lumaki. So i-adjust konti natin yung stroke. Medyo malaki. Next na gagawin natin, gagawa tayo ng design dito. Control J natin to, yung ellipse 1. Tapos Control T, drag natin. Yan, paliit. Yan. Enter, tapos punta tayo dito. Tapos lagyan natin ng stroke na kulay orange din. Tapos change natin yung style niya to stroke option to ganito. Tapos dito naman, palitan lang natin. Lagay natin 1.5. Uy, medyo maliit. Okay na yan. Next naman, kukopyahin natin yan. Ilagay natin dito na side.
ganun pa rin, control J, tapos control T, hold, shift, plus alt, tapos drag, para sabay na bababa. So, click natin yung ellipse one copy, tapos gawa naman tayo ng copy, control J pa rin. So, ito, lalagyan natin ng stroke na kulay white. Ito naman, lagyan natin ng stroke na color black. So, ayan mga ma'am sir. So, nakagawa na tayo ng circle na design. So, next naman natin gagawin ay gagawa tayo ng text para sa ating logo, di ba? Ayan, so para makagawa tayo ng text dito sa gitna, dito natin ilalagay sa gitna. So, gagawa tayo ng kopya ng ellipse. Ano bang? So, ellipse 1, copy, 4. Gagawa tayo ng kopya nito. Control J pa rin. Tapos, control T, shift plus alt, tapos drag. Lagay natin sa gitna. Ayan. So, nasa gitna na siya. Pupunta tayo ng text. Ayan. So, yung text na gagamitin natin ay impact lang para madali siyang mabasa. Click natin dito. So, lagay natin travel yung kulay. So, change din natin yung kulay to white. Tapos, dapat bold lahat para malaki lahat. Yan. So, lalagay natin dito travel. Tapos, events. Pa-plus star natin ang tama. Control T lang. Tapos, i-rotate natin. Hindi pa rin siya naging tama. Control T pa rin. Then, mamaya, i-adjust natin yan para mabagay dun dito sa gitna na text na gagawin natin. Ito na ellipse na to, so hindi na natin kailangan, pwede na natin siyang i-remove. Punta tayo sa text, ay ilalagay natin to sa itaas. Gagawa tayo ng kopya, control J pa rin. Idadrag natin siya dito sa baba para sa isang text na naman yung tutorials na text. Para magawa natin yan, punta tayo dito. Error. Itong form na to, lagi akong nahihirapan dito. Medyo hindi pa kasi tayo kabisado sa Photoshop. Kaya medyo nahihirapan tayo ng konti. So, punta tayo ulit sa text. Click natin. Ayan. So, lumabas na siya. So, punta na tayo dito. Path selection tool. Tapos, dadrag natin pababa. Ngayon, change natin ng text tutorials. Lagay natin ng tutorials. Dito naman, gagawin natin is form natin siya ng kung ano yung tama. So, ilalagay natin siya sa baba dito. Punta pa rin tayo dito. So, next naman, dito naman natin i-adjust dito. Ayan, adjust pa natin. Hanggang may tama natin dito sa ano, sa guide na to. Pwede na to. So, travel, event, tutorials. So, ayan mga ma'am, sir, nakagawa na tayo ng text sa taas, tapos text sa baba. Mamamaya, ipipix natin yan para ma-form natin ng tama yung logo na yan. Next na gagawin natin, ilagay natin yung pangalan natin sa YouTube channel natin. Tapos, lagyan natin ng watch me on YouTube. Tapos, please like and subscribe. Bell button na rin. Oh, para. Tapos, konting design sa gitna para hindi masyadong boring tignan. So, ayan. Pero bago natin lagyan ng name dito sa gitna, i-group muna natin tong lahat ng ellipse na to. Click natin. Tapos, click yung pinakahuli. Tapos, drag natin dito. Ayan, sa may folder na yan. So, ayan, nakagroup na. Click lang natin. Tapos, lagyan natin ng round. Round design.
So, ito naman, i-group pa rin natin to sila. So, ganun pa rin. Drag natin do dito sa baba. Tapos, lagyan natin ng text. Ayan. Maglagay na tayo ng name dito sa gitna. Punta tayo sa text. Tapos, dito natin. So, yung pangalan natin sa YouTube natin yung ilalagay. Sip Bantilan. Drag natin sa gitna. So, medyo nakadikit siya dapat. Dapat naka-adjust siya dito. Negative 60. Ah, ito. Huwag mo nang intindihin to. So, dapat naka-negative 60 siya. So, i-drag natin. Control T tayo. I-adjust natin yung size. Yan, medyo malaki na. Punta tayo ulit dito. Control T natin. Tagilid natin ng konti. Yan. Tapos, i-drag pa natin. So, ipapasok natin siya dito sa group ng text. Double click to. Lagyan natin ng stroke. And pagkatapos niyan, gawa tayo ng kopya. Control J. Tapos, name natin, Watch Me on YouTube. Tapos, drag natin paliit. So, dapat dito i-capital letter natin. Tapos, yung kulay ng YouTube, ilalagay natin sa kulay. Lagyan natin ang kulay red. So, medyo hindi siya masyadong mabasa. Space natin. Drag pa natin ng konti paliit. So, makikita nyo. Ayan, may butas siya sa ano. Nakikita yung orange niya. So, lagyan natin ng gawa tayo ng new layer. Control, Shift, plus N. Enter natin. So, lagyan natin sa baba. Punta tayo sa brush. Tapos, kulay. Black. So, konti pa, mapapa. Ayan, so na, okay na yan. So, ito pala, ay lagay pa natin sa baba din. Ayan. So, punta naman tayo sa layer 1. Brush ulit. Gagawa naman tayo ng kopya nito para dito na text. Pwede rin gamitin yung Alt tapos drag para makagawa tayo ng kopya. I-adjust natin yung stroke. Tapos lagay natin sa taas. Dito ilalagay natin, please watch, please like and subscribe. Please like and subscribe. Drag natin ng konti. Lagay natin sa taas. So, ayun mga ma'am sir. So, nakalagay na tayo ng name sa gitna. Lagyan natin ng design dito sa loob. Konti na lang yung kulang. Matatapos na natin. Keep on watching para matapos na rin. So, i-click natin yan kasi siya yung lalagyan natin ng design. Meron akong nagawa na. So, kukunin natin. Dito pala sa taas, ay ilalagay natin ay yung mountain na design. Minsan, umaakyat din tayo. Kaya, yan yung design na ilalagay natin dito sa taas. So, sa baba naman, medyo maliit siya. Tapos, lagyan lang natin ng daan. So, kasi minsan din, nagra-rides tayo. Diba? So, depende kung ano yung gusto nyong ilagay. Sa akin, ito yung ilalagay ko. So, continue tayo. So, i-drag lang natin siya. Paliit. So, i-click natin to. Tapos, right click. Create clipping mask. Ito. Para mapasok siya dito na ellipse. I-adjust ulit natin ng kaunti. Palitin pa natin.
Dito, i-change natin yung kulay kasi dito mamaya lalagyan natin ng kulay itim. I-change natin. Double click. Tapos kung punta tayo sa color overlay, tapos pipili natin yung white. So, next na gagawin natin, control shift plus N. And gawa tayo ng layer to. Tapos punta tayo sa pin tool. Kukulayan natin to ng color black. So may design kaya mayroong naka color white dito na hindi natin makita. So i-adjust konti natin yung watch me on YouTube na text. So click natin. Tapos adjust natin paliit. This time i-aakyat natin siya. Yan. So i-adjust din natin yung stroke kasi natatamaan yung name natin. Ayan. Ayan, okay na yan. So, next naman, yung dito yung daan. So, punta pa rin tayo dito. Ganun pa rin. Clipping mask pa rin natin. Create clipping mask pa rin. Para mapasok siya sa loob. So, i-adjust naman natin yung size niya. So, balikan natin yung text na travel events. I-adjust naman natin. I-drag natin siya dito pababa para maging yung agwatan nito maayos. So, punta tayo dito. Path selection tool. So, i-drag natin siya. So, dahil dito naman yung agwatan nila, medyo mataas to. Dito tayo, punta tayo dito. Tapos, dito tayo mag-a-adjust. So, mubra. Lagay lang natin 50. 45. Ayan. So, maglalagay tayo ng star dito para sa kanyang design. So, punta tayo dito. Piliin natin itong custom. Tapos ayan, so meron na siyang star. I-click nyo lang, hanapin nyo lang yung star dyan. Ayan, maraming option yan. Ito yung star. So, create tayo dito. Gunti lang. Yung kulay nito dapat white. Ayan. Tapos, gagawa tayo ng kopya nito. So, ilalagay pa rin natin siya dito sa round logo. Dapat na on top siya. Nasa top siya. Yan. Yan. So, gagawa naman tayo ng kopya nito. Drag natin siya from dito hanggang dito. Hindi natin siya mapantay kasi magkaiba sila ng agwatan dito sa area nila. Kita na lang natin yung star. So, ganyan na lang kaliit. Gagawa naman tayo ng kopya dito. So, yung stars dito, natabunan siya ng stroke ng name natin. So, ang gagawin natin, i-adjust natin yung isa. Lalagay natin dito sa text. So, ito naman, i-adjust natin yung text na tutorials kasi ang layo ng agwata nila. Punta tayo dito. Tapos i-adjust natin tong konti. Oh, 45 pa din. Lagyan natin 45. 40. 30. Ay, 300 yun. 30. 20. Ayan. So, ayan mga ma'am sir. So, natapos din natin sa wakas. So, ito na yung logo. Kung meron kayong natutunan dito sa video na to, please like and subscribe. Kung hindi naman, huwag kalimutan mag-comment for suggestion para ma-improve natin yung mga gawa natin in the future, di ba? So, once again, ako pa rin si Sipantilan. Kita-kita ulit tayo sa sunod kong upload. Bye-bye!